So today, hindi tayo magluluto guys, hindi tayo kakain. I'm gonna show you how I'm gonna organize my makeup kasi magta-travel kami for about 2 months guys. So normally, kapag nag-travel tayo, let's say for example, just for a week or so, okay lang na maliliit na pouch lang ang gamitin natin guys. But this time, I have to pack and I chose the makeup that I might be needing in the Philippines also. So, samahan niyo ako guys. So, ang uunahin ko guys ay yung mga kakailanganin ko from time to time mula sa airport dito hanggang sa paglapag namin sa Pilipinas guys. So, gagamitin ko yung aking maliit na pouch. So, pipili tayo ngayon guys. Muna lang ako, di ba? Pipili tayo ngayon guys ng mga basic lang guys. Hindi naman kasi kapag nagte-travel ako guys, hindi naman ako talaga nag-makeup ng bonggang-bongga guys. So, ang gagawin ko, magpipick lang ako like for example, hindi na muna ako magsa-sunblock siguro kasi wala namang araw dito sa Canada. Pipiliin ko yung aking mga basic na like foundation guys. So, ito ang aking napili. Aking napili ay ito. Kasi light siya guys, hindi siya heavy sa mukha. Hindi ko naman kailangan ng heavy makeup sa ano, di ba? Pang ano lang yan, pag may aura-aura lang na picture taking, kaya dapat mag-makeup tayo. Para maganda naman tayo ng konti guys, di ba? So, of course, nakita niyo na to siguro guys. Ito yung aking cream to powder foundation. Lagay natin siya dyan. Ito naman yung aking favorite ko rin to guys kasi ito ano siya, stay matte oil free foundation siya guys. And of course, hindi na ako siguro gagamit ako ng brush na lang. So yung mga brush, itong aking favorite yan. Diba? Ihiwalay lang natin siya. Kailangan ko rin siya lagyan ng ating, i-organize ko lang, ipapakita ko lang sa inyo kung paano ko i-organize yung mga talagang kailangan ko guys. Kasi ito, normally, gagamit lang ako ng kamay, maghuhugas na lang ako ng sa airport guys. So, pipili din ako ng aking favorite na lipstick guys. Ito siya, yan. So, ito yung gagamitin ko. Mga light lang siya guys, di ba? Hindi na ako magda-dark. And ito talaga pang travel siya guys. Ito yung favorite na brush ko kapag nagte-travel ako, di ba? Kasi, easy talaga siya guys. So, i-shoot lang natin siya doon. And of course, pangkilay guys, very important. Magdadala ako ng isang pencil. Ito yung pencil ko. Favorite ko to guys. Pang araw-araw ko to actually. Ano pa ba? Maglalagay tayo ng isang mascara lang guys. And of course, bago ko makalimutan guys, yung aking primer. May primer tayo dito. At yung aking syempre anti-acne. Ito yung nilalagay ko before my primer guys. Kasi lagi akong tinipigyawat guys. And so, kompleto na tayo. Meron na tayong tuba. Ito. Maglalagay ako ng maliit na blush on, guys. Mas handy to kasi in comparison dito kay Tag Break. Although, mas bet ko siya. Ito naman mas maliit, diba? Kasyang-kasya siya. And my pressed powder, guys. Ayan. Pressed powder ko. Medyo light siya ng konti, kaya feel ko siya. Yun. Tapos na tayo sa aking hand carry. Ito yung hand carry ko, guys. Ito, guys, yung aking nag-iisang hard case. So, ito, dito ko ilalagay yung iba.
para naman safe sila na hindi mabasag. Dinadala ko yung mga ibang makeup kasi just in case meron mga pang aura-aura, you know, mga main event, at least ready tayo guys, 'di ba? Hindi tayo hindi na natin kailangan bumili ng mga kakailanganin pa sa Pinas. So ang uunahin ko guys ay yung aking pangkilay guys. Yan. Ito yung aking pangkilay. Na di baterya guys. Lagay ko siya dyan. And then, ito yung wet. Pang wet to. At ito naman yung dry. Diba? Lagay lang natin siya dyan. Shoot lang natin sila ng i-shoot dyan. And yung aking mga brush, syempre. Ay, sorry. Lagay lang natin siya dyan. Ako lang kung kasya siya sa haba. Hindi pala. 1 year na kasi akong hindi nag-travel guys. Sorry naman, hindi ko alam. Yan. Lalagay ko lang siya dyan. Sa iba dito. Yan lang sila. Okay na yan. Safe naman na sila. Yung mga brush hindi naman sila nababasag guys. And ilalagay ko yung ito kasi mga madalas silang mabasag guys, 'di ba? So i-safety natin guys yung mga madaling masira guys. Mga eyeshadows. Ito si si Patrick Star din to guys, 'di ba? Hindi ako heavy yung mag-makeup, pero mas maganda na yung meron tayong pang emergency. Malay nyo naman guys, di ba? Maimbitahan ako sa jamboree. Mga piyesta dyan, yan. Yung aking mga bibihira lang ako guys, mag-fake eyelashes guys. It's very rare talaga kapag talaga dinner out lang talaga na dinner kami sa labas na kailangan nakapeg. Sana ilagay na rin natin yung ating mga, since meron na ako dito sa kabila meron na akong isang press powder, sapat na sa akin yun guys. Hindi naman ako talaga pala makeup talaga ng bongga guys. Check ko lang kung masasara ko siya. Okay, so fine. Aking shoot ko na rin dito. Hindi na ako magko-contact. Yan, shoot lang tayo ng shoot guys. Siyempre, hindi mawawala guys yung mga sunblock. Napaka-importante niyan guys. Diba? Yan, meron akong iba-ibang sunblock. Ito yung nireseta sa akin nung nagpunta ako sa Belo dati. Paubos na siya. Meron akong mga reserva dyan. Pang araw-araw din. Yan, andyan lang sila. Aking mga foundation na kailangan. Ihiga lang natin sila dyan. Ito din, pang ko din to. Full coverage ko to. Si Laura Mercier. Oops. Ito rin, mga mura tong mga dermacol na to. But very, very important din sila guys. Para sa akin. So, ayun na siya guys. Ganun lang siya kadali.
Nagkasya naman halos lahat sila. Tapos yung mga natira na to, yan, halos mga mascara lang to, tsaka mga lipstick. Iaano ko na lang siya, guys. Ibabalik ko na lang siya sa dresser kasi hindi naman importante na lahat dalhin. Meron naman na akong pang main event. So guys, ganun ko lang siya kasimpleng ayusin. So tapos na siya. Now let's see kung maisasara ko siya ng maayos, guys. Ganun lang. And slide it like this. And like this. Sara natin siya. Meron din siyang sabitan, guys, dito na itinabi ko. At kasi siguro i-check-in ko dahil hindi ko naman siya kailangan lagi. Ito talaga yung napaka importante. Lagi ko siyang bitbit. Naka-hand carry siya. And these are for my use sa Pilipinas in case or for everyday whatsoever. Ganon lang siya kadali, guys. So, I hope na may natutunan kayo at nagkaroon kayo ng idea kung paano i-organize yung mga makeup, especially kapag a long holiday ang pinaplano nyo, guys. So, ready na yung aking mga makeup, guys. I already organized sa aking paglarga, sa aking pag-Gora Bells. And actually, yung mga skincare ko, guys, naka-separate talaga siya, guys. Kasi kailangan ko rin siyang paghandaan. Kaya meron din naman akong dadala, meron akong mga i-hand carry, at meron din akong mga reserva na nasa box pa sila, na i-check-in ko lang, guys. And hopefully, ay ma-share ko rin sa inyo, guys, kung paano ko sila i-organize. Before I say goodbye, guys, gusto ko pong magpasalamat sa aking mga subscribers, sa aking mga followers, mga kaibigan at mga kapamilya na sumusuporta po sa aking channel, guys. And kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please subscribe down below. You could also like and share para po mas marami pa tayong makitang mga videos in the future. Bye!